Ano po yung nangyari? Saan ba nag-umpisa yung sunog? Sabi po doon sa sa kusina po. May siguro po may baga pang kada. Ayun, may nagluto. Pero nadugdog na po ito. Guys, yung yung pinsala ng sunog. So talagang naabo lahat. So yun guys, magandang hapon po. Ayun, kasama ko si Miso Ragunan eh. Yan, umuulan. So dito kami ngayon guys sa Zone 4 ng Cuyao para maghatid ng tulong dito sa pamilya dito sa ano na to, nasunugan. So makita nyo naman. Yan, kitang-kita guys yung yung pinsala ng sunog. So talagang naabo lahat. Kaya naisipan namin ni Miso Rago na pumunta dito. So, talagang tupok. Talagang tira lang, yung CR lang. Ayan o. Muntik pang madamay. Yan, ito yung mahirap pag light materials yung bahay. So talagang pag nasunog ka, ubos talaga. So yung may mga saging dito guys, oh. Siguro ano na to, luto na, ang daming saging. Yan, so ngayon hinihintay namin yung mayari nitong bahay na to, si chinat ko. So wala pala sila dito, andun daw sila sa biyanan niya. Bago kami pumunta dito, so nalaman na nga namin kaninang umaga na nasunugan ito. Ayan, bago kayo pumunta, nagpaalam muna kami dun sa may-ari kung okay lang ba sa kanila na i-vlog para magbakasakali na matulungan tulad ng ating ibang tinutulungan na napagawa natin ng bahay. Ayan, so magbabakasakali kami na matulungan din sila kasi talagang kawawa yung mga bata. So 5 yung anak niya. So paano na yung pag-aaral nila kung wala silang masisilungan. Ayan, so bali naghihintay kami ni Miso Rago na dumating. Dumating yung may-ari ng bahay na nasunog. So may dala kami ditong bigas, tapos may kunting damit. Natin guys dito kung ano ba yung nangyari dun sa pagkasunog. Tay, ano po yung nangyari? Ano po yung nakita nyo? Ano bagay yan? Sa doon bagay kuryente, doon sa pigsapnaan. Ano po yung nakita nyo na nasunog na yung buong bahay? Tapos na? Sunog na yun. Abo na lahat? Oo, abo na. Sa tingin mo, wala nang maisasalbang gamit talaga? Walang gamit na ikasalba. Ang natira dyan yung bigas. Kumusta naman? Nasunog po yung bigas? Oo. Kumusta naman po yung pamilya nila? Asan po sila Ay, ngayon? nasa nag-eskwela. Ilan po yung nakatira sa bahay? Yan, anday ko. Hindi ko alam eh. Mga estudyante po? Oo. Kaya nakita ni ko yan. Dati lima dah. Yan, lima. Lima ko nakita ni Dati. Wala man lang nakakita ng mag-umpisa pa lang yung sunog. Ano tayo? Ay, wala talaga. Talagang nakita. Ano ng apoy. Ganyan po yung mahirap pagka nipa lang yung Oo, nipa. nyog. Saka anding-ding rapal. Mabilis. Oh, mabilis talaga. Si nanay, baka may nakita si nanay. Yun ay, nakita mo na eh. Ay, kumampo na. Ay, hindi niyo po nakita. Dahil Nagkabalik so, Talagang mayo na pong solusyon talaga. Mayo ko din nakita. Yan, nakita po namin yung bumbiro dito. Ano pong sabi? Ay, Ano po yun sa... manaman. Wala din. Wala naman naabot. Talaga. ang bumbero, kunya Talagang talagang Medyo malayo pa po kasi ito na eh.
Kala ko nga doon lang kami sa may sport complex eh. Ang layo pa pala. Magandang hapon po sa lahat. So, dito nga po tayo kay Ate Jacqueline Borromeo. Yan, sila po yung nasunugan po. So galing na tayo doon. So, ate, kumusta po kayo? Masakit din po sir mag-ano pa. Halos gabas po talagang papilis ni nagka-arano. Ayun, walang... Bayo po, laminti sulot nilang po talaga. Ano po yung nangyari? Saan ba nag-umpisa yung sunog? Sabi po doon sa sa kusina po, siguro po may baga pang kada. Ayun, may nagluluto. Pero nadugdug na po ito. Pinagbuhusan na po ng tubig. Siguro po may natirang apoy. Yun yung kumalat Yun sa... siguro po ang kumalit. Kasi Ano po ba yung bahay nyo tayo? mga lang po, kawayan. Light materials na. So madali lang talaga masunog yun. So, sino nakakita ng masunog yung bahay nyo? Yung kapitbahay namin, yung mga nanay. Walang tao sa bahay nyo? Wala po, kasi naghatid po kami ng mga anak ko sa paaralan. Ano okasyon nangyari? Alas 6:30, nagbaba na po kami. Maagang maaga. No? Tapos mga 7, may pumunta na dito. Pagdating nyo dun sa inyo, as in wala na po talaga, nagbagsakan na po talaga yung mabilis na po kasi kumalat yung Yan ang ginawa nyo nung makita yung sunog na yung bahay. Naiyak po. Kasi masakit naman po talagang Eh, ganun po talaga. Eh, sabi nga, manakawang ka na lang, huwag ka lang masunugan. Kasi pag nanakawang ka, may matitira eh. Pati nga yung mga requirements na kailangan sana po namin na ikasal 28 po, inaisama po doon sa mga requirements na Ngayon po sana, ikakasal tayo. Sayang. Yung isama po talaga. So, ano mangyayari doon? Magpapanibago po ako na doon. Kami bagong... Requirements. Ilan lahat yung anak mo? 5 po. 5 lahat nag-aaral. Opo. So, ngayon dito muna kayo sa... Sa nanay ko po. Wala Nanay pa mo. naman pong matuluyan. Asan yung asawa mo? Nagtatrabaho po. Asa? Nagdi-deliver ng gasol. Gas. Ba't di kayo mag-asula lang? Mayroon nga po. Kaya lang naubusan po kami nung gabi. Pagka umaga, init ng tubig yung asawa ko. Ay, Sa baka- nagatong na po. Baka ano lang talaga yun, te, pagsubok lang yun sa inyo. Kasi may gasol naman kayo, tapos naubusan kayo, nasunog yung bahay niya. So, may magandang plano yung Diyos para sa inyo, te. Opo. Asahan mo yan. Opo. Diba? Ay, bago tayo magkapag may dala kami ditong kunting magagamit siguro ng mga anak mo. Tapos, yan, may 25 kilos kayong bigas. Yung 25 kilos na bigas galing kay Bicolanong Ilvin. Yan, galing sa kanya. Buti, para sa inyo talaga yan, te, kasi matagal yan sa bahay. Opo, matagal yan sa bahay. 2 weeks na siguro hindi ko na ipapamigay. So siguro kayo yung hinihintay na mabigyan. Ano yung naisip yung solusyon dito muna kayo Dito muna po kasi wala pa naman po kaming pang talaga sa bahay. Kung gastos na lang. Yung mga anak mo na nag-aaral, mga anong grade na? Yung panganay ko po grade 7, yung pangalawa po grade 5, tsaka grade 4, grade 2 kinder po. Kumusta naman sila? Yung anak ko nawa ko nung pagdating ng anak ko yung isa ko sabi ng bunso ko, Ma, mayroon pang 2 natira. Napaiwan ko. Ano daw yun? Yung damit niya, may naiwan po dito. Parang naano ko kasi pinakita pa sa akin, may tira pa naman daw po siya. Kawawa naman yung mga bata. Ito yung anak mo? Yung bunso ko po. Ayun, nakahiga. Hindi po ito po. Ay, ito. Opo. Kamukhang kamukha mo. Pangatlo po yan isa. Ito po ang pangalawa. Ito, pangalawa to. Naringan Hindi yan mga mahihain. Medyo. ito po ang bunso ko. Wait, Ito yung bunso. Ilang taon na, te? 6 years old na po. Tapos itong isa. 12 years old. Ano pangalan ni ate? Ano po yung pangalan mo, Bill? Ano daw po? Kinis. Ano po? Kinisa po.
Kaysa. Prinisa. Po. Ito yung panganay mo. Hindi po, pangatlo po to. Pangatlo. Ito po Tapos siya naman. pang-apat po. Ito po ang pangalawa. Pangalawa, saan yung panganay? Si Ate Dami. Ito ang babae. Ay, lalaki. Opo, Babae, lalaki. yung panganay ko po, yun ang babae. Mabilis. Ay, ano yun na, ano na feel mo nung makita mong nasusunog yung bahay mo? Ikaw, ano yung na-feel mo nung nasusunog yung bahay mo? Wala. Dito muna kayo titira sa lula niya. Okay na ba sa'yo dito? Yung panganay, babae, tapos yung bunso, babae naman. Ang pangalan mo ba? Princess Baratillo po. Frances. Ikaw, ano na-feel mo nung makita mong nasusunog yung bahay mo? Naiyak. Anong gusto mo ngayon? Pabahay. Basta pagbuti mo, pag-akal mo na. Yan guys, no, ilalapit po namin si Ate Jacqueline at ang kanyang pamilya sa inyo. Yan, tulad po sa mga natulungan natin, baka sakali pong mabigyan natin sila ng maayos at matibay at maayos na bahay. So kasi yung nakita po natin, yung pinuntahan namin, yung talagang as in abulahat. So baka matulungan po natin sila na mapatayan ulit ng bahay. Ate, bukod po dyan sa bigas, tapos dito sa damit, may ibibigay po ako sa inyo. So, tanggapin niyo po ito. Salamat. Thank you po so much po. Bahala na po ang Diyos ang magbalik ng kabutihan niyo po. Okay. Maraming salamat po sa lahat sa inyo po, sa mga tumulong po. Maraming salamat po. Basta huwag panghina ng loob na. Laban lang kahit may mga problema. Laban lang. So pagsubok lang yan. So may magandang plano ang Diyos para sa inyo. Na. So and guys, hanggang dyan lang po muna ang ating update. So abangan nyo po yung mga susunod na update natin sa pamilya ni Ate Jacqueline. Sana po matulungan natin sila. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.